Good morning guys. Absent muna kami ulit ngayon sa pagbabike guys. Sobrang sakit ng katawan. Sunod-sunod yung ano namin. Yung alis namin na ingay mo. Sunod-sunod yung alis namin, diba, na nagbubukas kami. So ayun, pass na muna. Tomorrow na lang Saturday para kasama si Chris. Morning Grutin! Gusto na nagsuot mo gano'n. Lumabas. Ayan. Di rin ako nagluto kasi Friday. Shorten period sila Chris. By lunch, nandito na siya. So, luluto na lang ako ulit ng lunch. Hindi kami tinapay ni Kay, guys. Baba kami. Nagluto ako ng ng pansit. Gusto mo yan? Pansit? Pansit canton. Bili kami tinapay. Spanish bread guys, 7 pesos. Magkano yun? 7 din? Ah, sige. Spanish bread. Okay na yun sa'yo? Okay? Palagay ako sa bag na lang. Pansit. Nagpahiwa siya ng orange. Masakit daw lalamunan niya. Di pati nagbihis to. Natulog lahat. Di nagbihis. Pagod na pagod. Tapos tinapay. Spanish bread. Sell me Spanish bread, Selo. Hello guys. Maga tayong magano ngayon. Mag-prepare. Punta akong store kasi magpe-prepare ako ng i-deliver. So may meet up ako sa MOA mamaya mga 5 o'clock. Pero kailangan madala na namin yun para hindi na ako babalik sa store. So yun, tinutuyo ko lang yung aking face. Kahapon guys. Gigil na gigil si doktora sa pimple ko. Hindi niya ako tinantanan talaga. Ang ganda ako na facial. Kasi every time na nagpapagluta kami doon. Sabi niya, ay may pimple ka. Ano yun natin? Parang allergic siya sa pimple. Tapos sabi ko, naglagay ako dok ng ano ba yun? Ng bleaching So sabi, okay. So sunod daw wag ka maglagay. So hanggang nakatatlong weeks ata na lagi ako naglalagay. Kahapon. Hindi ako tinantalan talaga. So ayun, binigyan niya ako ng free facial. Ayun, inano niya yung mga pimple ko. Tapos, anong treatment yun? For acne treatment yun guys. So ayun, ito nag-ano na siya. Nag-dry na yun nandito. Medyo mahapdi yung yung nilagay sa akin. Pero, this ganda lang daw para sa road to Rutis Artista. Yun. Hi, Doc Jade! Thank you so much, Doc Jade. Allergic sa pimple. Kasi ang kinis-kinis naman ni Doc Jade. Grabe yung niya, guys. Yung skin niya, lagi kasi siyang nakamask pero pag tinatanggal niya yung mask niya, lagi ko talaga tinitingnan yung face niya, parang kandila na kakinis. Sana ma-achieve ko yun. So, yun, lang ako, nagto-toner lang ako. Ng tomato. Ayan, kasi pang dry din niya ng pimple. Tapos, next week, magpapa-facial ulit ako para tuluyan na siyang mawala. Ayan, na siya, mga nag-dry na. Pinutok ni ate yung pimple ko. Nagulat si Froggy, dumudugo na daw. Tapos, ayun, pagkatapos naming pagluta, nahuli si daddy sa Makati, dyan sa Batangas Street. Naantok na kasi. So, ayun, di naman beating the red light, no, daddy? Kasi nakastop pa naman siya, kaso lumagpas na doon sa yellow line. Line or lane. Kaya yun, huli pa rin. Na kumpiska yung yung driver's license niya. Tinatry namin na kasi gabi na pagod na rin kami, diba? Sa enforcer, sabi namin, baka pwede naman kasi first offense pa lang naman, ganyan. Gusto niya, guys, 2,000 pa rin ang ipabayad sa kanya. Di wag na, doon na lang namin sa City Hall na lang, diba? Kaloka to si kuya imbis babaan niya. Gusto niya same price pa rin daw. Hindi na, doon na lang para legal. Sa City Hall na lang, bigyan niyo kami ng ticket. So yun, tatikita kami. Kaloka. Yung iba kasi, kapag pag nahuli ka, baka gusto nyo, sila na mismo diba? Ako na nga nag-offer sa kanya, kuya, baka pwede naman na mapag-usapan na lang natin. Kasi pagod na rin kami. At talagang,
kasalanan din naman talaga ni Froggy. Tapos sabi niya, sige, ano pa din daw 2,000 pesos, tapos ibabalik yung yung license, pero 2,000 pesos pa rin ibabayad namin sa kanya. Hindi na. Bigyan niyo kami ng ticket, kami na magano niya sa sa City Hall. So yun, di siya nakapagsalita. Hindi, wala siyang pang-ulam, imbis na may pang-ulam siya. Zero ang collection niya. Diba? Ano lang naman eh. Kasi wala din namang wala na din masyadong tao. Kasi na mga alas 8 na ata. Dati? So yun, hindi niya pa kami pinagbigyan. Na zero tuloy siya. So, ayun. Kaya dati next time huwag kang tutulog-tulog. Kung antok-antok lang, di tayo nahuhuli. Pangalawa pa nga, episode. Meron pa pala. The afternoon, di ba? Sa Batangas Street. Dire-diretso na kami. Dito naman sa Buendia, nasa may LRT. Na kami. Tinuturo ko, sa likod kasi siya ng mga bus, di ba? Sabi ko, wag ka dyan. Kumaliwa ka. Na pala. Stop. Naka-stop. Nakapulan na rin. Aba, dire-diretso din. Kinaway na naman kami ng enforcer. Ma'am, sir, red light na po. Dumiretso pa rin kayo. Tingnan nyo na sa likod nyo. Mga naka-stop na sila. Pagti ko, ay, oo nga, red light na naman. Pinatabi na naman kami. Lisensya po. Uy, oo. Tinakita ko sa kanya yung ticket. Kakahuli lang sa amin po doon sa Makati. Ito na lang po. Sabi ko, sige. Next time sabi niya, ganun, sumunod kayo sa batas traffic ko. So, yun guys, sobrang epic fail yung namin kagabi. Kaya, ayun, makapag-drive pa naman siya. Good for, 5 days. 5 days lang yung, yung ticket niya. Then, kapag 5 days, hindi yun nakuha, then nahuli siya without, license, may impound yung, yung sasakyan. Hindi ko naman syempre papayagan yun, diba? Kaya tomorrow na namin kukunin or Monday. Kasi 5 days daw eh. For sure, wala pa yun sa City Hall yung, niya, yung license niya. Kaya, natin ng till Monday. Eh, tsaka namin puntahan. So, ayun lang guys. Gano'n na ako. Ready na si Daddy. Busy si ng Reyna. 20 na ba ngayon? May birthday mo na ngayon? 18 pa lang. Oo nga pala. Kapatid ni Mark birthday. Kaya pala te, gift ko. Kaya nag-ayos lang kami na guys. Deliver, mga i-deliver. Tama. Tapos ito, laters na. Gagawin ni Mudra Health. Ayan yung mga stocks dinala na dito kahapon. Sabon. Mga malalaking diyo. Ayan. Wala na naman yung mga sabon ko dun eh. Yung Laxent, di ba nadating me? Wala pa. Wala ka, uy. Kaya nga, may pending na ako dito naka 2 pieces Laxent. Ayan. Tapos mo nagpa-reserve pa. Kaloka. Tapos itong wala pa din eh. Itong Choco Keratin. Wala pa din. Umorder na ako nito eh. Wala daw dating pa. Yun. Kain tayo guys. Ayan. Cheese whiz. Sana sa ban. Tapos kay Daddy yung parang tikoy na pinagulong sa sa mani. Ayan. Tapos sago ulit. Yun. Papunta na kami sa magde-deliver na kami. Para-paraan na lang ng pagkain ngayon guys. Ang daming gagawin. Kaya, ayun. Ito na muna snack namin kasi yung namin kanina. Almusal is, ba yun? Pansit lang. So, ayan, natunaw na. Gutom na kami. Ito na muna bang nasa biyahe. Kain-kain. Let's go! May bathroom tissue pa dito. Kinuha ko sa store. Pamunas. O, diyan ka nga muna. Di ka naman kita sa labas eh. Ang daming truck na huli. Andun pa lang sana eh, sa Rojas Boulevard eh. Ang dami nang nahuli. Dito rin pala. Oh no. Pwede naman sila, alam ko eh. May nakakasabay tayo minsan eh. Or ngayong araw bawal sila kaya pinaghuhuli sila. Dami doon pa sa likod. Puro naghahaba ang truck. Ang baba na dito, vertical clearance. Yumuyo si Daddy. Sundan mo siya. Alex. Sunod. Sige.
talaga. Kaloka. Wala. Wala, full parking. Poste yung meron. Sige lang, sundan mo lang sila. 4th level na tayo pupunta. Delivery boy. Banas na naman siya sa akin eh. Lagpas-lagpas na naman yung ano. Okay lang yan, daddy. Yan. Sipagan mo mag-deliver. Uy, kapatid ni Tonton. Brother. Brotherhood. Sisterhood. Lunch na daw si daddy. It's 2:00 na, guys. Ayan, dadaan pa kami sa isang ano. Sasabay na rin namin pick up ng isang stock. Kasi sayang habang dito kami sa QC para isang puntahan lang. Gutom na driver ko. Mahirap na, baka ibang gana naman yan yun. Joke lang. Pipi ko siya. Marino pa ako loloko. Ay, si Empoy, kuya, tingnan nyo yan. May bigote yan. Empoy! Kadiri. Ako, busog pa ako sa kinain ko kanina eh. Okay pa ako. Mayan lang kakain. Ano yan? May keso? Mozzarella. Usong-usong ngayon yung ganyang ano no. Yung laundry shop. Yung DIY na lang, self-service. DIY. Self-service. Na paglalaba. May sunog guys, oh. Kakaliwa na tayo, di. Hindi ko lang. Ay, naka. Kanina pa ako kabado sa'yo, ah. Ulo. Saan yan? Ay, katakot ka talaga mag-drive. Diyos ka. Hindi ako pwedeng. Oo, talaga. Oh. Gag. Ikaw, hulog ka sa ano eh. Ano? Hulog sa palayang habol mo eh. Polo yun. Oh. Hindi ako pwedeng matulog pag ikaw nagdadrive eh. Hindi na ako magigising eh. Annoying talaga to. Annoyment. I'm so gutom na, guys. Naku, dito na naman tayo umano pala sa ano, sa may cash and carry. Sobrang traffic dito. Sobrang gutom na ako. Kanina pa ako naghahanap ng titinda sa daan. Kay chicharo, papatasin ko na. Lamon tiyan lang. Ay! Dito kami Moa Arena, guys. Patila muna kami ng ulan. Katapos lang namin meet up yung sa General Trias. Hi sis! Sorry, itong ulan kasi tuloy tayo nakapagchikahan. Ayun. Eh, ano na. Sobrang lakas ng ulan. Zero visibility talaga yung daan. Nagkaligaw-ligaw pa lang kami. Yung patila lang kami tapos magkain lang ako. Kasi wala pa akong lunch eh. Nanginginig na ako sa gutom kanina pa. So, ayun, tara guys. Kain tayo. Tignan nyo ulan, oh. Gravacious. Basa na yung likod ni daddy. Basa na yung likod ko. Good luck naman sa atin. Kailangan mag-ikot ng sabaw na mainit. Nagmo-moist pa ang aking camera. Dito kami guys sa Denshows. Baba lang ng parking. Sabi ko kay daddy, buti pang nag-convenience store na lang kami. Nakakain na sana. Kaso gusto ko ng sabaw. Order ako ng siligang na bangus. Pero may naman may yung kami. May hihigupin. May live band sa loob. Ano pala ito eh? Inuman. Kainan dito. Kainan din. O yun, lapang kami. Tubig muna daw tayo. PG lang kami guys. We have sisig here, tortang talong, chop suey, and siligang na bangos. Let's pray. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen.
Pero pa kaming ano, akala ko mauuna to habang nag-aantay sana kami ng food. May crispy chicken. Not so healthy. Kaso yan, nahuli din naman. Kasabay na. Kainin na rin natin. Kain tayo. Or plastic lang ah. Okay, guys, uwi na kami. Ayan, hindi ko naubos yung ano. Hindi namin naubos. Kasi madami naman yung talaga na in-order ko. Yung alin? CR? Sa baba na lang. Si CR ka din ba? Nasa second floor yung CR eh. Ayun. Ang parang pang-hospital yung ano nila. Yung luto nila sa sinigang tapos sa chop suey. Diyos ko lang man lang kalasa-lasa. Ayun. Tinake out ko na lang yung sabaw mismo ng ano. Sinigang. Yes! Ay, ayun pala. Sabaw mismo na sinigang tapos yung tortang talong. Sayang bukas makain pa. Ayun. Uwi na kami guys ha. Sobrang pagod ng lola nyo kakaraket. Good night na kami guys. Para pagdating sa bahay, ano na lang, hilamos, toothbrush, yun, bihis, and tulog na. Night! Good night. Night.